Magandang araw po. Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay babahagi ko sa inyo kung ano po ang mga requirements sa pagbabalik dito sa Hong Kong. Ayan, yun po pinakabago, latest po. Ang mga kailangan po natin dalhin ay isa po dito ay ating ang ating pong OEC. Kailangan po natin ng OEC sa pagbabalik natin sa Hong Kong. Madali lang po yan gawin. Pilapan nyo lang po yan. Ayan. Kung kayo po ay dati na exempted, ayan, kailangan po ay pa-print out nyo. Ayan. Yung QR code. Kailangan po yan pagbabalik natin. Tsaka po itong PTCVR test. Ayan. PTCVR test po yan. Ayan, kung kinukuha po yung, kailangan po yung QR code. At saka po yung resulta dito po. Yan, sa malapit po kung saan po meron sa inyo, pumunta po kayo sa mga ospital. Sa ospital po kasi masyadong matagal, 5 days. Kaya meron naman pong mga iba na marami po sa Kabanatuan. Ayan, mura lang po, 2,100 lang po siya. Tapos, isang araw makukuha. Kailangan po natin to 48 hours. So, kung ako po kasi 20. So, 7:30, nagpa-test na po tayo. Tapos, nakuha natin ng 7:30 ng 20. Ang flight ko po ay alas 8 ng gabi. I-email lang po sa atin yan. Ayan. Pag negative test, ayan, okay po. Kailangan po natin yung QR code din yan. Tsaka po, ipaprint natin. I-email po sa atin, tapos ipa-print out. Sa pa po natin kailangan ay itong ating yung declaration. Health declaration. Dito ang kailangan po natin ito kasi gagamitin po sa quarantine. Ipakita ko po sa inyo paano kumuha nito. Yung health and quarantine information declaration. Ganito po ang pagkuha. Ayan po, punta lang po tayo sa Google. Tapos i-type po natin yung health declaration form Hong Kong. In Hong Kong, ayan. Tapos lalabas po dyan to. Ito po ang pinakauna na to. Click nyo lang po. Ayan. Tapos, piliin nyo po ito, Hong Kong Airport, Hong Kong International Airport. Ayan. Loading. And next nyo lang po. Ayan. Yung personal information nyo po, fill upan nyo. Ayan. Fill up lang po. Hong Kong ID. Ayan. Ilalagay nyo po dyan kung sa sea ba kayo o sa air po. Ayan. Tapos lagay nyo po dyan yung ano nyo, kung meron ba kayong fever ka po, ano meron kayo dyan. Tapos dito po yung flight itinerary. Ayan, lagay nyo dyan. Tapos, kung kayo ba'y, wala naman po dito sa Hong Kong, kaya, Hong Kong, ayan, arrival flight number. Flight number po yung ng inyong, ng inyong sinakyan. Diba po, sumakay kayo sa Cathay Pacific. Kung saan ba kayo sumakay, ayan, Cathay, ayan. Yung number po, ito, yung number. Tapos yung seat, ayan, ito po yung seat. Kailangan po natin to. So, ito po ay makukuha sa, kinuha ko po siya 19, 20 kasi alis ko 1 day before na mag-flight kayo, pwede nyo nang kunin sa, sa kinunan nyo ng ang ticket. Yun, pwede nyo pong tawagan tapos sabihin nyo, kukunin nyo yung seat nyo.
Kasi kailangan nyo na itong fill upan. O pwede naman mag-fill up kayo dun sa kaya lang matatagalan kayo. Kung kayo lilipad na. Kasi ang daming gagawin maraming asikasuhin. Kaya dapat, ginawa ko to 19 kinuha ko na. Tinanong ko na kay amo, kailangan ko ako yung seat. Kaya ayan, ginawa ko na yan. May schedule ko na. Tapos dito nga, yung tatanungin kayo kung nagka-COVID pa kayo, gano'n. Sagutin nyo lang ng tama. Telephone number, mobile number, email. Email kasi kaya yung kinukuha. Kukunin nila email nyo. Tapos yung address, building, quarantine. Tapos dito ilalagay nyo yung yung quarantine address. Ayan. Alaga po yan. Kaya yun, isa pa yun yung kailangan nyo, yung quarantine address. Kailangan meron kayo nun. Tapos yan lang po. Check nyo lang. Tapos complete na. Lalabas na po yung QR code. Neto. Ayan po, ganyan yung itsura ng QR code. Yan. Ihingin sa atin to sa airport. QR code. Mas maganda. Ipa-print out nyo. At saka, picturean nyo dyan sa laptop nyo o cellphone nyo. Basta screenshot nyo. Kasi kung minsan ayaw niyang basahin ito Kaya mas maganda print out. Yan, pinaprint ko. Tapos, screenshot nyo din sa inyong sa laptop, kung laptop ang ginamit nyo o cellphone, screenshot nyo po. Kasi, nung dumating ako sa airport, ayaw itong basahin tapos, sa cellphone, ayun, nabasa siya. Yun nga po pala sa, sa booking confirmation, kailangan po talaga, naka-confirm kayo, meron kayong, kukunin po kasi talaga to kung kailan kayo check-in, tsaka check-out, kung ilang araw, tapos yan, kailangan po ganyan. Tapos po, kailangan yung address, hinahanap yung address pag wala. Hindi kayo na-confirm, mahirapan kayo. Kaya dapat sabihin nyo sa amin yung i-confirm na yung mga dapat gawin. Ayan. Para po walang maraming hassle, hindi kayo magtagal sa airport. Ayun. Yun lang po. Saka magbaon po kayo dito ng sa quarantine kasi walang maraming pagkain, magbaon kayo. Tapos konti lang po idalhin nyo kasi daming lalakarin. At yun lang po, at maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share sa aking video. Salamat po.